pampulutan niya bangaw. Naglagway na layo. Ay, dalo dyan. Ay, supply. Oh, meron mong pera yan. Dito! Oh, sige na. Mayroon mong may mga show na sa'yo. Ang dami ba? Umiiyak ang pasipula ko. Baklaw ka pati. Wow! Ah, ready? Ito na, oh. Ito na, oh. Hindi yung lulipang. Okay. Gusto niyang maglaro kanina.